Neking publikong impiyakabayong museo kete Ciudad San Fernando ang Museum of Philippine Arts and Culture. Pakatindyayag kete reng mayayaliwang painting sa pong artifacts apipan dyan ng kaya katamong kabalen ay Andrea Domingo. Oy niing trip titat gimmick ng JM De Jesus. Banwang 1975 niya mag-umpisa yung mangulektang antique art pieces, si Andrea Domingo in dating chairperson, ang pong CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Iti kanuing maluwat ng pangarap ni kayang asawang Rolando Domingo. Anya naman anyang makatipon lakanuan ng 1986, likwan dahil karelang day job bang madalakad antique shop at art gallery kay Intramuros, Manila. Pag nasusobra na kami sa aming mga kinikita, bumibili-bili kami ng mga iba-ibang mga antiques, iba-ibang mga paintings, mga ganon. Tapos, noong 1986, umalis ako sa trabaho ko noon sa Dynetics at itinatag namin yung aming antique shop and art gallery sa Intramuros, doon sa Plaza San Luis. For 26 years, almost 27 years, yun ang aming naging negosyo. At bistamad meto nga Kapampangan, aisipa na kanun Domingo na manalakad museum Kenny siya ding San Fernando. Kenny na mi bahit, ang kakabuklat pa mong Museum of Philippine Arts and Culture o MOPAC in Barangay San Agustin. Naisipan nito kasi matagal ko ng pangarap na ang mga bata sana makompleto ba yung makompleto yung diwa, yung soul. Kasi ngayon, puro internet, puro games, puro IT, nawawala na yung literature, nawawala na yung art, at nawawala na rin yung culture. Gusto sana nating buhayin yon in whatever small capacity we can dito sa aking bayang kung saan ako pinanganak. Mayakit kay MOPAC ring mayayaliwang paintings na ring national artist sa Vicente Manansala ni Guagua, Fernando Amorsolo at Botong Francisco. Bukod kareti atin mo naman mayayaliwang artifacts na pakatindaya ki museo, antibong pottery and ceramics sampong sculptures. Tapunin niyo ang mga likhain ng ating mga artista at yung mga nahubungkal sa lupa na mga artifacts at mga iba-iba pong mga bagay katulad ng mga bululs. Ito po yung mga rice gods at deities ng ating mga kapatid na katutubo sa Ifugao. Nandito rin po yung mga sari manok ng mga kapatid naman natin na galing sa South, sa Mindanao. At nandito rin po yung ating mga religious items na kung pwedeng mag-contemplate at mag-meditate. Nga na pang Domingo, babalakan da naman mag-exhibit miyayaliwang obra da rin Kapampangan artist, bamidinan lang venue nung noko rin napakit da yung karelang gelingan. Plano da rin kanu mag-offer art classes. We're now planning yung aming 1-year-long event. So magkaka-auctions din kami at magkakaroon din kami ng mga iba-ibang fundraising activities para sa ganun matuloy namin yung balak namin na magbigay ng mga lectures tungkol sa Philippine history, Philippine culture at Philippine art appreciation courses. Siguro pagka yung nakaset na yung aming event plan, magkakaroon din kami ng mga art classes. Hindi lang sa painting, sa sculpture, kundi pati sa pottery. Makabuklat yung Museum of Philippine Arts and Culture Manibatan Martes hanggang Domingo, alas 9 ng apaka nga na 5 ninggat panapon. 300 pesos yung standard entrance fee, kabang 240 pesos naman karing senior citizen at 200 pesos para karing estudyante. Ay kasanting ding artworks ang pong collection kay Museum of Philippine Arts and Culture. Nakalalaot, history and creativity all in one place. Usapang musika naman tayo. Punong-puno ng sayang ginanap na Tubig and Music Festival sa Dinalupihan Sports Oval nitong June 24. Kabilang sa mga nag-perform ay ang bandang Ben and Ben, Sanchez Lola at The Ones na talagang inabangan ng mga Bataeño na hindi inalintana ang pag-ulan. Higit namang naging masayang event na mag-propose ang isang binata sa kanyang nobya habang kinakanta ng Ben and Ben ang kanilang sikat na awiting Paninindigan Kita. Ang Tubig and Music Festival ay bahagi ng selebrasyon ng 159 araw ng Dinalupihan at kapistahan ni San Juan Bautista. Naman patauliring local talents tamo. Manibatan niyang mi-post sa social media, pinabot na king may git 960,000 deng views ng kantang Pampanga Yening artist Santa Rita at kinumpost ng Kapampangan artist ay Andy Alves. Reng aliwang kabale na akasabi ng kaya kaming team, as no tula uling bukod kayong entertaining na kanta, papakit no paniti reng aliwaliwang pagmaragol ng Pampanga. Para kang detalye, o iniin ka na akong trip, treat at gimmick.
Kenny king malagong balen, tamo Kenny kumibay, king manyaman na bie, Kenny kumukikit, saksi ko king lubog dangal, tapang nagkapyas nan, pagmaragul king matela ka na dayon kapambangan. Habang mag-scroll ko kayo ng Facebook, ikit kayo ng video daring artist Santa Rita kining karelang kantang Pampanga. Ano kasanting pakiramdaman niya ni pakibaluan tamo nung den kaya katamong kabalen, dimdamdan na iti. King pamandurot na ng CLTV 36 News Team kay Syudad San Fernando, kitnan milaring mapilang kabalen nung dimdamdan niya iti. Miyayaliwala pakibatan niya para karayang aliwang pamilyar, bebaramdam niya ing Pampanga. Siyempre, masaya. Bilang Kapampangan, banta matanggap yan. Naabaludan na rin Kapampangan. Biyasala naman ito. Makanya na. Ay, kulto. Matula kami po kasi po, para mo makakaya po ing kultura ng Pampanga. Para mo mumunta po yung Pampanga, naburid ang akilala yung kultura namin. Makakasayang puso kasi para ka ako yung Kapampangan kasi masantay ang pakiramdaman eh. At saka balam alwayan diling dialect ka rin iganagan ng ligwahi kayo Pilipinas. Para naman king 20 anyo sa Jessica Maron, bukod kano king pagmaragulde ing Pampanga, entertaining at masayayaring pakiramdaman ing kanta. Po, kasanting na po ni itang kanta po since bala mabibiyaya po laling Kapampangan ko po. And para kako po sobrang entertaining na naman po kasi po ita pong tono na po at saka lyrics na po ng katabala kasaguli na mo pong memorize, makanta po. Tapos detang visuals po, tsaka retang pictures na ginamit na po. Akmang-akmala po kada itang lyrics, tapos itang photos, akmang-akmaya po. Pauli na naman ng kanta, linto murin ka nung impamisan metong daring kaya katamong memalen. Papakit na po talaga nung nanula po, kung makananula po kayo United deng Kapampangan po. And also kung makananoya po, kasantingin kay katamong probinsya, kung nanula po retang pagmaragol tamo, at kung gaano ya po kanyaman detang luto po tamo. Ing Kapampangan artist and director ay Andy Alvis, ing may composing kantang Pampanga. June 4 inyang primero ring in-upload itiking Facebook at manibad kanita, may nabot nung kulang siyam aralan na libo ring may kapanalbe. Ing inspiration, itong basically bisa buri ko the younger people will sing it, they will like it. Kasi nga ni pachetting kong gagawan, buri ko young people will appreciate it. I want to be relevant to the young people. Kasi manwala ko, if you're relevant to the young people, it's everything. Kasi they're the ilang future generation Agpang kaya inimuri ning mumunang MTV o music video agewa ning artist Santa Rita. Basically, so ito, kami regular artist Santa Rita. We do a lot of sarsuelas, both cultural, religious, and entertainment. We promote, modern Filipiniana, the costumes. We promote definitely music, all kinds of music from traditional to hip hop to modern to dance music to acoustic to rap, and then now we're doing a lot of videos. We're doing a lot of videos, so we produced our first MTV in Pampanga. Ing makabilib pa, pati rin anak ang edad ana mabalwa, kaya bera lang mamiyatula. Yes, manibat king ibat, actually itong 6 years old ngeni, dati 20 plus no ngeni. So di nagula king artist Santa Rita. Di nagula king appreciation of culture, the evolution of what we do from traditional to modern to hip hop. Kilob ni ngalos 25 years, megit dinalano kanureng kantang agawanan ng grupo. Anya pa kisabi ng Alvis Karyang Kabaleen, suportan da sana ing karelang gagawan para kimpa manyulong king kulturang Kapampangan. Please like our pages. Please comment whatever you want to comment. Salamat ka rin hanggang big share at penalbeket ang Pampangaye.
Malapit na yung mag 1 million views. So hopefully, by mag 1 month, mag 1 million tana po. So, ito. Salamat, Pepakit you, naburiyo yung gagawan mi. Ikayo talaga yan. Ikayong makiburi. Eta na, hindi na makaikakailaan na talagang buri. Uling karakala views. Salamat. Dakala salamat king suporta. Mag-share. We promise that we will give you more. Mga kagimik, sana nag-enjoy kayo sa isang masayang adventure dito lamang sa Trip Treat at Gimik. Join us next Friday for another episode. Be sure to follow our social media pages at CLTV36 Official. Pwede rin kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at CLTV36 Official at sa aming website www.cltv36.tv. You can also watch our programs nationwide via Signal Channel 115 sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. This has been your host, Liana Canilao. Till our next Trip Treat at Gimik,